Alright, good afternoon mga klakas natin dyan. Dito tayo ngayon sa Corinthian Garden. Update lang tayo mga klakas sa ating job site. Alright, at pasok tayo mga klakas. Init mga klakas oh. Alright. Update tayo mga klakas. Ay, shout out. Shout out sa mga Shout out sa mga kontraktor. ay. Dito yung mga ating mga kaibigan mga klakas. Shout out sa inyo, shout out. Parang ayaw mo man mag-shout out kaibigan. Ha? Ito yung ating mga time sitter. Right? At ito mga kalakas yung mga tinataba sila. Dami na yan. Good afternoon. Pinabati ko anak ko nasa Dubai, si Aisel. Ingat ka dyan, I love you. Shout out daw sa anak niya sa Dubai. Ikot tayo mga kalakas. Ikotin natin yung ating job site. May update natin. Yan. Ito yung ating job site mga kalakas. Kung natatandaan nyo mga kalakas, ito yung in-update natin nung nakaraan, yung ating hamba. Right? At ganun pa rin. Walang pagbabago. Dito tayo mga kalakas. Shout out pare. Shout out sa Bicol, Sorsogon, Bulan. Sa taga Bicol, shout out daw. Shout out nag. Shout out taga Bicol. Ito mga kalakas, parang hindi pa rin nagbabago itong ating job site kasi ganun pa rin siya. Jo, shout out Jo. Shout out dyan mga kasama din sa mga Shout out sa ating mga kaibigan na nag-aircon. Shout out boss. Shout out. At ikot tayo mga kalakas. At ito yung ating master bedroom mga kalakas. Ayan. Kompleto na po yung ating nara, yung ating kisame, kompleto na, may pintura na. Tingnan yung mga kalakas kung gaano kalawak yung sahig ng ating nara. Right? Yung ating closet mga kalakas ay buo na rin. Yan. Tapos yung CR hindi pa ano. Harap natin yung camera mga kalakas. Yan po mga kalakas yun. Ay! Shout out papi! Yung tatay yung Sobrat? Kakabit ka daw? Ha? Ayan po mga kalakas, nakakabit po yung ating kaibigan. Biruin mo, simento na, balutin pa ng tiles. Hello, tiles na po. Maganda pa yan. Tol, anong ginawa mo dyan?
Ito po yung ating... Oy, shout out! Shout out, oy! Ay po, tragedya. Ang ginawa mo, hindi. Ayan po, nakakabit po si parang Ide ng tiles. Mahirap pa parang Ide, mahirap. Hirap pag wala katuwang dito kasi Oo, mahirap pag walang katuwang. Iya! Uy! Na-disgrasya pa! Ayan. Ayan ah. Shout out daw, shout out. Bawat alam. Wala pa ng kumana. Babalutin hanggang taas, eh? Oo, ito. Pati baba? Apot. Grabe nga naman, oh. Ito mga kalakas, babalutin daw ng tiles. Ito. Mula baba hanggang taas. Yan. Sa gilid ng bintana. Nandun si pare. Ayan, nandun yung isa. Lagay mo. Lagay mo. At nandito yung dalawa. Mahirap to kasi wala pa sila yun. Oo. Marami ito sila ngayon nagtulong-tulong sa labas. Nandun pa yung dalawa. Nasa sulok ko. Nakakapala na ano eh. Ha? Bali eh. Pagkapalag. Dapat kunti lang na. Hindi na. Pag naayusin, hindi naman sa atin yan. Ito mga palangas. Dinidikitan niya ng halo. Yung halo niya, dito sa timba. Yan. Mga kalakas, hindi talaga basta-basta. Yan. Tapos dito na tayo sa mga kalakas, oh. Buwis Buhay Vlog. Ha? Oh. Ha? Ayos, ha? Ayan po yung ating ceiling case. Yan. Ground floor, ground floor. May bago ba? Update na yun sa ating perimeter.
At pare, shout out pare. Shout out sa asawa ko! Ang ginawa pare, nagtapping ka pare. Ayan po, mga kalakas, nagtapping po yung ating kaibigan. Right? At hanggang dito na pala eh. Lalim na oh. Shout out pare. Shout out sa mga kasama ko! Yan. Ano na, okay lang? Yan. Parang konti na lang, may ikot na natin yung ating site. Shout out! Shout out ha! Ito mga kalakas, yung labas ng ano, inaayos nila. Tandahan tayo baka doon tayo bubulutok sa baba. Ayan, yung ating kaibigan inaayos na yung gutter. Tama ba, kaibigan? Gutter yan? Tawa! Inaayos niya kasi kailangan nadalo yung tubig smooth at suwabe. Right? Ako na guni. Yan. May kanal pala siya dyan, oh. Dapat may kanal. Hindi talaga basta-basta mga instruction. Tagaktak yung pawis mo. Di ba, tol? Hindi talaga basta-basta mga instruction. Tagaktak pawis eh. Oo, gusto tawan. Dulo ng buhok na lang walang basa. Pati ulo pinagpapuwi sa kaya panot. Puta, wala man nito ah. Nandun sa taas eh. Yun, hanggang dito yung ano nila. Okay na daw yan, Joe? Baka may kulang pa dyan? Ha? Yan lang? Shout out sa nagtitik-tik dyan. Oh! Ano yung ginawa mo? Bakit naghukay ka na naman dyan? Marami pa dito yung shadow line dyan. Yung shadow line, makita nyo? Yung ako walang kasama shadow line yan. Yan. Ito, kalimutan na naman siguro. Ay! Ha? Pagod ba? Ha? Nasa taas ka na, nainitan ka pa?
Shout out, shout out. Shout out, shout out. Okay. Lakas ng Negros TV. At hanggang dito na lang yung ating video mga kalakas dahil tayo'y babiyahe na. Medyo makulimlim na dito. Shout out sa lahat ng mga viewers. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking mga videos. Right? At hanggang dito na lang mga kalakas. Maraming salamat. Bye bye.